Narito na ang mga nagpapagang balita. Baguio City itinaas na sa Alert Level 3. Pagpositibo ng mga intern at clinical instructor ng isang universidad ine-imbestigahan. Presyo ng mga gulay mula sa Benguet bumaba. 2 plantasyon ng marihuana sa Benguet sinalakay. Licensure examination ng Dentistry muling binuksan. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga maiinit na balita. Dahil sa pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa Baguio City, idineklara na ng IATF ang Alert Level 3. Magbabalita, Charles Limon. On notice and the order for you to find out the persons who are not Sa paglalabas ng Malacanang ng bagong quarantine alert level status kagabi, kasama sa mga isinailalim sa alert level 3 ang Baguio City. Kaya naman, inaabangan ng ilan ang mga pagbabago muli ng mga protokol sa lungsod. Sa pagpupulong ng pamalang lungsod kanina, inihayag nila ang ilang pagbabagong gagawin. Ipagbabawal muna ang mga outdoor activities at ibabalik ang pagsusuot ng face shield sa mga medical facility. Regarding the draft, the changes that we will do, wala tayong gaanong maraming changes doon sa executive order na nirelease natin noong January 6. No? Pero ito lang gagawin natin. Yung sports, ang pinaka-major changes, yung sports natin, hindi na pwede yung mga outdoor sports. No? Kailangan bubble na. Okay? Bubble na siya. You know what I mean by bubble? Kailangan approve na ng STL. Okay? Yes po. Tapos, yung face mask natin, i-require na natin sa mga medical facilities, no? Yung face shield, face shield, no? Okay. I-require na natin. Pero optional pa rin dito sa outdoors. Tuloy naman ang pagpasok ng mga turista sa lungsod. 70% mula sa kabuuang capacity ng mga accommodation establishments ang papayagan. Papanatilihin pa rin ang entry protocol ng mga turista galing Alert Level 3 sa pagpepresenta ng negatibong antigen test o RT-PCR test kasama ang vaccination card. Papahintulutan lang ang mga sport activities sa pagsasagawa ng mga training bubble sa lungsod. Sa ngayon, pumalo na sa 287 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. 55 ang karagdagang kasong naitala kahapon. Ayon naman sa CHSO, inaasahan na nila ang muling pagsipa ng mga kaso sa kalagitnaan ng Enero. Inaasahang ipapatupad ang mga planong ito sa January 10, 2022, Lunes, sa pagiging epektibo ng lungsod sa ilalim ng Alert Level 3. Inaasahang magtatagal ang mga nasabing pagbabago hanggang sa bumaba na ang Alert Level 2 ng lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinasagawa sa Baguio City ang Solidarity Vaccine Trial. Kaugnay nito, nananawagan ang WHO at Department of Health para magkaroon ng volunteer participants. Ang buong detalye sa report ni Jade Abeladora. Isinasagawa ang Solidarity Vaccine Trial sa Baguio General Hospital and Medical Center o BGHMC Garden. Ang Solidarity Vaccine Trial ay isang international vaccine trial na naglalayong suriin pa ang bisa at kaligtasan ng mga bakuna laban sa COVID-19. Sinimulan ito sa mga piling sites sa mga bansang Mali, Colombia at Pilipinas. Ang goal nitong Solidarity Trial Vaccine is maghanap ng mabisa at murang bakuna
na mapoprovide natin, no, sa mga bansa na may kakulangan ng bakuna para sa COVID-19. Nananawagan ng World Health Organization at ang Department of Health ng mas maraming volunteer participants para sa nasabing trial. Mabibigyan ng token ng mga volunteers. Malaki kasi ang maitutulong nito sa mas malalim na pag-aaral para sa nasabing vaccine trial. We given a token, no, which amounts to about 1,000 for every visit. For this trial, lahat ng mga participants ay makakaroon ng 4 na visits dito sa study. So after ng trial, magkakakuha ng 4,000, no, in total yung mga. Ang mga participants ay sasailalim sa ilang bahagi ng pag-aaral. So yung 4 na visit na yon, sa unang visit, doon namin sila initially ina-assess and then ibibigay yung unang dose ng bakuna. After 1 week, i-check namin ulit sila kung may mga sintomas sila or may mga reklamo sila pagkatapos ng bakuna. Sa day 28, after ng first dose, ibibigay namin yung pangalawang dose ng bakuna. And then sa last na visit after 1 week ulit, is i-check ulit namin sila. Jada Velador para sa Luzon Headlines. Iniimbestigahan ngayon ng Department of Health Cordillera ang pagpositibo ng 18 nursing interns ng isang universidad. Magbabalik sa report, Charles Limon. Matapos kumpirmahin ng University of Baguio ang pagpositibo ng 18 nitong nursing interns at clinical instructor, agad nagsagawa ng investigasyon ang Department of Health Cordillera. Under investigation, no? Pero yung initial information kasi that we got is that yes, 165 students including their instructors were actually conducted to Bauco Mountain Province on January 3. Doon na rin po sila na-test. And then on the next day, January 4, lumabas po yung laboratory result nila. Out of the 165, 19 po doon yung nag-positive, no? 18 students and 1 clinical instructor. So actually medyo ongoing nga po yung investigation, no, of the LGU together with the school, together with CHED, and together with the health facility involved, no? Kung ano bang yung nangyari, bakit ganun yung nangyari. Ayon sa Department of Health, ito pa lang ang pinakamalaking cluster ng kaso na nangyari ngayong taon. Base naman sa statement ng universidad sa media, inaasikaso na nila ang kanilang mga estudyante na ngayon naka-quarantine sa Bauco Mountain Province. Isasagawa sana ng kanilang mga nursing student ang internship sa Luis Hora Memorial Hospital. Bahagi ng protocol ang pagsasailalim ng mga ito sa swab test bago ma-deploy sa mga non-COVID areas ng pagamutan. Tiniyak naman ng universidad ang suporta nito sa kanilang mga estudyante at nakikipag-ugnayan na ang mga ito sa CHED at Department of Health. Ayon naman sa Commission on Higher Education Cordillera, walang nalabag na protocol ang universidad. Protocol in terms of the internship of our students. Actually, it is in adherence to the protocol. That's why we were able to discover that there are our students who were positive. Sapagkat bago sila sasalang for clinical practice, it is the protocol ng hospital na masaswab lahat ng mga interns. So, meaning to say, hindi pa nag-i-start ang internship nila, papasok pa lang sila for internship. And as a matter of protocol, swab sila. And mula dito sa more than 100 na interns natin, second year and third year nursing students, 18 sa kanila ang na-test na positive na hindi nila nakuha because of internship but because of their exposure to the community. Dagdag pa ng CHED, hindi ito ang unang pagkakataon na nakapagtala sila ng positibong kaso sa mga universidad na nagsasagawa ng internship. Nung unang ipinatupad natin ang limited face-to-face, nagkaroon din tayo ng 2 students from St. Louis University, medical students natin ito, who were also tested positive. But hindi na naman nila ito nakuha because of their internship, but because, again, sa kanilang exposure sa community at unfortunately, ay hindi ito nag-cause ng further infection
sa kanilang mga kaklase or sa kanilang mga teachers, walang naging kawaan kasi even at the onset of it, we were able to discover kasi regular ang ating monitoring sa ating mga estudyante. Tiniyak ng CHED na maigi nilang binabantayan ang mga paaralan sa pagsunod ng mga ito sa mga protocol para sa limited face-to-face classes ng mga universidad sa Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil naman sa pagsipa ng mga kaso ng COVID-19, muling nangangamba ang mga negosyante sa strawberry farm dahil sa pagkalugi. Ang detalye mula sa report ni Randy Guzman. Pinadapa ng pandemya ang mga magsasaka at nagbebenta ng strawberry sa La Trinidad, Benguet. Pero bahagyang nakabangon noong nakaraang Disyembre dahil na rin sa mas pinaluwag na mga patakaran para sa mga turistang bumibisita sa La Trinidad, ang tinaguriang strawberry capital ng bansa. Opo, marami din tao. Tapos turista. At sa nagbabadyang muling paghihigpit ng Baguio at La Trinidad sa pagpapapasok ng mga turista dahil na rin sa tumataas na mga kaso ng COVID-19, pinangangambahan nilang babagsak na naman ang kanilang kabuhayan. Matumal na po siya ngayon, madam. Kasi konti na lang po yung mga pumapasok na turista dito. Wala, malulugi. Sobrang daming lugi. Para hindi masayang at masira ang mga fresh strawberries, ay iniluluto na lamang nila ito para gawing jam. Pero problema pa rin sa kanila kung paano mabibenta ang mga ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, dahil sa dami ng supply, bumaba ang presyo ng ilang gulay mula sa Benguet. Magbabalita, Randy Guzman. Ang Benguet Agri-Pinoy Trading Center ay isa sa mga bagsakan ng gulay dito sa La Trinidad, Benguet. Base sa monitoring, bumaba ang presyo ng gulay sa pagpasok ng taon. Some of the vegetables actually bumaba because of the supply and demand. Pero yung mga iba naman like potato, tumataas naman din yung mga price natin. Cabbage, yan. Pero yung mga iba talagang because of so many vegetables na pumupunta dito, yun bumaba yung price natin. Dahil sa sobrang supply ng mga gulay, pinangangambahang mabubulok lamang at itatapon ang mga ito. Pinangangambahan naman ng mga tindera dito sa Baptisi ang unti-unting pagkonti ng mga umaangkat mula sa NCR dahil na rin sa pagtaas ng kanilang alert level. Sobra walang buyer, konti lang yung mga buyer namin dito, konti lang binibili kasi konti daw buyer din doon sa may sa Maynila, sa may Bulacan, Divisoria. Yung mga tonito nila daw wala na. Pero may paraan na raw para hindi masayang. Yun ang maganda kasi because of Secretary Dar, we have the processing facility. Yan na put up. Processing facility, so for example, yung potato natin o yung mga carrot, mayroon tayong carrot washing facility, we have the potato washing facility, and also mga root crops pwede nating i-process dyan. Inaasahang magsisimula na ang paggamit nito ngayong buwan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. 2 plantasyon ng marihuana sinalakay, ang buong detalye abangan. Mga minamahal kong kababayan, ako po si Ramon Monmon Gico III. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magsilbisa ng paalala ang kapanganakan ni Jesus na tayo ay may tagapagligtas. Habang ako at ang buong Team Agila ay patuloy na umaalalay sa abot ng aming makakaya para harapin ang hamon ng pandemya. Magtiwala tayo sa Panginoon. Kapag Siya ang ating kakampi, lahat ng pagsubok ay ating malalampasan. Agiinayat tayo amin, manarwan tan mantulungan tayon, amin kabalayan. Muli, ako si Ramon Monmon Gico III, bumabati sa inyo ng maligaya, ligtas, COVID-free at manigong bagong taon.
coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kasuan, namimitik o masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Mas naging agresibo pa ang Police Regional Office Cordillera sa kampanya laban sa droga. Katunayan, 2 plantasyon ng marijuana ang sinalakay, 3 tulak din ang timbog. Magbabalita, Randy Guzman. Sa pagpasok ng taong 2022, mas pinaigting ng PNP Cordillera ang kampanya kontra iligal na droga. Sa katunayan, sa unang linggo ng taon, 5 plantasyon na ng marijuana ang kanilang nadiskubre. Bilang tugon nga sa utos ng ating regional director na magsagawa ng continuous at saka aggressive na marijuana eradication, nakadiscover na naman ang ating mga operatiba mula sa Benguet PPO ng isang plantation site sa Benguet, sa Bacon, Benguet, at 4 naman sa Kibungan, Benguet. Binunot at sinunog ang lahat ng tanim na marijuana sa Bacon, Benguet na nagkakahalaga ng aabot sa 320,000 pesos at ang mga tanim na marijuana sa 4 na plantasyon sa Bacon, Benguet na may kabuang halaga na 496,000 pesos. Samantala, 3 tulak ng droga ang natimbog sa magkakahiwalay na bypass operations. Nahuli sa Aurora Street Poblasyon, Mankayan, Benguet noong 5 ng Enero si Ray Fayong Changrapen o mas kilala bilang Pipita, 30 taong gulang at residente ng nasabing lugar.
Nadiskubre sa kanya ang 30 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 2,000. Nakuha din sa kanya ang buy bus money na nagkakahalaga ng 2,500 pesos at isang cellphone. Noong ika-6 naman ng Enero nahuli sa Lamagan, Abatan, Bugyas, Benguet si Virgilio Bagtila Apala Jr. o mas kilala bilang Butchokoy, 41 taong gulang at residente ng Aurora Street, Poblasyon, Mankayan, Benguet. Nakuha sa kanya ang 0.25 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1,700 pesos, 1,000 pisong buy bus money at isang cellphone. Sa Aurora Street, Poblasyon, Mankayan naman, nakumpiska ang may bigat na halos 1 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 612 pesos kay Leonard Bagtila Apala o mas kilala bilang Rocky, 33 taong gulang at residente ng parehong lugar. 2,000 pisong buy bus money, cellphone at wallet na naglalaman ng 5,715 pesos din ang nakuha sa kanya. Lahat sila ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Act of 2002. Nagpapakita lang to ng layunin natin na talagang linisin ang ating rehiyon sa mga gantong mga tawag dito, mga illegal na aktibidad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Matapos ang 2 taon, muling binuksan ng Professional Regulation Commission ang licensure exam para sa Dentistry. Magbabalita, Charles Limon. Sa bahagyang pagbuti ng kondisyon noong huling bahagi ng 2021, naging kumpiyansa ang Professional Regulation Commission sa pagsasagawa ng licensure exam. Kaya naman ngayong Enero, idinaos na ang pinakahihintay na licensure exam sa dentistry. Actually, ni-request na namin ito 2 years ago to have the examination ng dentistry here in Baguio City because there are Cordillera schools in Baguio that are offering dentistry like the University of Baguio and the Pine City Colleges. It should be administered last December, last year. Yan lang, it was rescheduled. Ngayon lang natuloy na January. And we're happy kasi pati yung practical exam dito ginagawa. It's the first time na na-regionalize yung practical examination. Sa pagsusulit ngayong new normal, pinayagang isagawa ito sa University of Baguio sa unang pagkakataon bilang isa sa mga regional testing centers sa Northern Luzon. One of the regional testing centers dito sa Baguio City. Specifically, may 2 phase ang licensure examination. May written phase na gaganapin sa St. Louis School Incorporation sa Campo Filipino, and that would be 3 days sa January 12, 13, and 14. Then we have the practical phase, a 2-day practical phase na gaganapin dito sa University of Baguio School of Dentistry. Sa ngayon, may 2 batches na nagtitake ng board exam sa practical phase. 57 examinees sa January 6 and 7. Then 57 examinees ulit for January 8 and 9. Bago pa man ang pagsusulit, tiniyak ng PRC ang kaligtasan ng mga examinee. Kasama na rito ang pagprepresenta ng mga ito ng negative RT-PCR test o vaccination card o 14-day quarantine. Hindi naman ikakansela ng PRC ang pagsusulit kahit nasa alert level 3 ang lungsod. Implement sa conduct ng examination which was approved by the IATF. That would mean doon sa classroom, there should be 2 meters distance. Di ba ang minimum natin is 1 meter? But during the conduct of examination, it should be 2 meters. So in one regular classroom, ang na-accommodate natin here in Baguio is from 8 to 12. So, pasok pa rin siya kahit na alert level number 3 tayo. Maaalalang nakansela ng 4 na beses ang licensure exam noong 2020 at 2021 dahil sa pandemya. Pero dahil sa rollout ng bakuna, kumpiyansa na ang PRC na ituloy ang pagsusulit. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
December 20, ako po ay magbabakasyon sa Batangas. At sasamahan ko po ang aking asawa para magsama po kami sa Christmas at New Year. Sana po lahat kayo ganyan din. Samahan niyo po ang inyong mga minamahal sa buhay, ang inyong mga asawa, ang inyong mga pamilya, mga anak, at magsaya po kayo. I wish everybody a very Merry Christmas, a Happy New Year. Ang wish ko po sa bagong taon na ito ay magdala ng prosperidad, pagtuldok ng COVID, pandemya, para mabalik po tayo sa normal. Namimiss ko na rin po ang kalayaan na dating taken natin for granted, na napakahalaga pala sa atin lahat. Na sana bumalik yan, i-grant po ng Panginoon na bumalik po yan pagka-normal sa ating lahat. Merry Christmas po sa inyo and have a very Happy New Year. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Inanunsyo na ng Civil Service Commission o CSC ang schedule ng Civil Service Exam para sa taong ito. Magbabalita, Jade Abelador. Inanunsyo na ng Civil Service Commission o CSC ang schedule ng Career Service Examination o Civil Service Exam Pen and Paper Test para sa taong ito.
Ang mga interesadong kumuha ng exam ay maaaring magsumite ng kanilang application mula January 12, 2022 hanggang January 27, 2022. Ang pagtanggap ng mga aplikasyon ay first-come, first-serve basis at maaaring isara ng CSC Regional o Field Office anumang oras kapag naabot na ang target na bilang ng mga aplikante. Ayon sa CSC's Examination Announcement No. 1 Series of 2022, ang CSC Professional at Sub-Professional Pen and Paper Test ay gaganapin sa March 13, 2022. Ang target na petsa sa pagpapalabas ng resulta ay sa May 12, 2022. Ayon naman sa Civil Service Commission Cordillera Administrative Region, ang testing area sa CAR ay sa Baguio City, La Trinidad Benguet, Bontoc Mountain Province, Tabuk City Kalinga at Bangued Abra. It is important to take the civil service examination to measure your readiness to work in the public sector under the government. Mahalaga ito for us to know if you're credible enough and fit to serve the public. So makakatulong ka on how to advise, develop, and implement the government policies and programs and manage day-to-day activities. Ang kailangan para sa civil service examination ay isang fully accomplished application form, 4 pieces of identical ID pictures, original at photocopy ng mga valid IDs, accomplished certificate of consent at examination fee na 500 pesos. Jada Belador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend!